Kaukulay tiyang kimot at aksyon ng negosyante ng Fruits Garcia ng McKinney Foods Corporation kay ba't may karanas kanong diskriminasyon king Barcelona. Ayon ng report ng Patricia Mamango. Nananawagan ng pag-aksyon at pagrespeto si Prudencio Garcia, founder at president ng McKinney Food Corporation, matapos ang umano'y di kanais-nais na insidente na naranasan ng kanyang asawa at 16 anyos na anak sa Sagrada Familia sa Barcelona, Spain nitong July 24, 2025. Ayon kay Garcia, habang nasa pila sa entrance security ng nasabing simbahan, tinanong ng isang babaeng gwardya ang kanyang mag-ina kung ano ang nationality ng mga ito. Pagkarinig na sila ay mga Pilipino, sinabi umano ng gwardya, "Open your bags. I don't trust Filipinos." Isinulat ni Garcia ang kanyang saloobin sa isang public post kung saan binigyang diin niya ang sakit bilang isang ama, isang Pilipino at isang manlalakbay. Nauunawaan daw umano ni Garcia ang tungkulin ng seguridad, ngunit ang pagbabase ng tiwala sa nasyonalidad ay hindi proteksyon kundi diskriminasyon. Nais niyang ipaabot ang insidenteng ito sa UNESCO at mga ahensyang namamahala sa mga cultural sites sa Espanya, hindi upang manisi kundi upang maiwasan ang pag-uulit ng ganitong karanasan, lalo na sa mga Pilipino at iba pang lahi. Sa ngayon, ayon sa kanya, nabigo ang kanyang unang pagtatangka na makipag-ugnayan, ngunit naniniwala siyang mahalagang ibahagi ang kwento upang ito'y magsilbing paalala na ang respeto ay dapat kasing lawak ng pamanang ating pinangangalagaan. Nananawagan si Garcia ng maingat ngunit maagap na aksyon mula sa mga kinauukulan upang mapanatili ang dangal at pagkakaisa na sinisimbolo ng mga lugar tulad ng Sagrada Familia. Samantala, as of press time, wala pang public comment na mula sa otoridad sa Espanya o Sagrada Familia. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.